Kahit mga buro daw, kaya pilihan nyo na mga 20 by Dixia. Yes po. Tsaka magkano yung kain mo? 400. Dinalan mo po, Bob. Dinalan.
Ah, boss? 20 po. 20 po. Kita ko po. Kaya yan, nalaglagay siya. Ano po ba ako? Dito na lang yan. 67. Sibuyas po 161, 20 daw. 180, 170, 160. 80. Lanzones 120 kalate. Duko yan, te, mayumula po. Duko. Singit lare niya. Import yan, kaya wala kang makikita ng ano. Lanzones dyan, ako lang meron. Ika lang ba? Singit lang, singit lang. Oh, dinalan. 100. Pwede 120 kalate. Ito po. 120 po, 120. dinalan. 20, 30. Magkano yung masala? Saan po dyan? 10? Saan po dyan? Yung pula. Malaki? Tatlo 100, maliit tatlo 50. Towel po, towel. Lutas po. Towel. Towel.
Paalumo ko. Pare-pare sa mag-ali na kanya. May kasama sa doon. Mawit lang! Shawarma po. Shawarma, sir. Ate, yung puti, duwa daw din yalan. Mainit-init pa, oh. 35 lang po yung isa. Hindi ka na mga madam. May turing sa tayo, oh. Bulog na Macau.